Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video, gagawa ko ng hanging shelves dahil marami akong leftover marine plywood. So, samahan niyo ako guys. Tara, here we go. Dahil nga wala akong mahanap na ibang pako, I decided to use the number 2 nail. So, yun lang ginamit ko. That's why nagkaroon ng crack yung liston. So, ginamitan ko siya ng wood glue. Yun lang kasi available. At wala akong epoxy. So, yun dapat yun. Dalagay dyan.